Uy, oh, tumuyo ba? Tanda ko nung nagikinero kanina pa. Kami ito nung FW pag-uuli pala tika ng Amerika. Minsan kayo chip na tayo kung tika di. Sa ba daw? Ang kita ha, babagatong ko yan ha. Sige na, pabili ba daw? Kambugan na But, pag-agi ko la, upat ka kiro. Aba daw? Kabubuhaon. Wala ka nga ni pansin ha? Tumuwa, nasing ang katawa. Ako mapalit dyan ha? Pagkita, ako mapalit. Katuwa. Pagkita. Ako lagi mga kadara ito. Sus Maria, si kita o naton. Pagkita yung mapalit ako, mababay ako. Pagmahang ko pa nga dito. Parang kasimnaw. Pagkita! Ako lagi mga kadara ito. Hello. Ano? 1.5 kababay. Tumiro pa. Tagagaptagan yan ha. Babagatong ko ito. Babagatong kita o naton. Alman, duwang kita. Punit maruruay ko dato na duwa. Katunta. Nakita. Pakitang kita yan. Maruruyag. Pakitang kita mga tato. Hi. Waray nga ni kumiro ada. Kita ko tumuwa. Kikilig. Hello. Hindi na ako na. Balat ko direct yung ngarigo. Ay, nagtutot bas din na ako. Hindi ako natagsildo. Kita ka tulong doon. Tato mga mga. Puta kung alam. Kundi di. Lagi. Mula ka. Makin ka. Mula ito. Mula ka na. Ilugod na kadara. Mula. Masin pa kayo mula di. Kaya mabuting ginawa mo, miwas. Ano ka ito akon? Tigungkot yan na mula. Tulog ko diyan ngayon dito ang bugo nito. Yan na, ito eh. Kung may away mula po na kadara.